for today, we will check out what's inside the Tractor Head Hino 700 model. Tara, samahan niyo ako! Hino 700 na. Ilaw lang to yata. Guys, ang lapad po ng loob niya. So, para siyang eroplano. So, ito yung bintana niya, the side mirrors. Ito yung handle. Ay, maganda naman yung upuan. Malapad siya, promise. Tapos doon naman yung driver's seat. Tapos dito guys, dito yung saan natutulog yung driver if ever na gabihin sila sa daan. Pasensya na, medyo makalat. So ayan siya guys, ayan yung manubela. So that's my hubby. He's the one driving right now. Try natin mamaya guys kung marunong tayo. Parang sasakyan lang din daw siya, malaki lang. Paano magmaneho? So paano ang ano niya, ang kambiyan niya, primera, sekunda, mamana? Pareho lang man. Okay, let's try later guys. I'm so excited. So guys, ito yung speedometer niya. Ayan yung controls. May radio din siya. Yung USB charger. Okay guys. Pero ito.
Kapag